Nako, totoo ba ang nalusutan na ng nikibuloy ang ating PNP at NBI sa Davao Region? Kasi ngayon, eh, may mga pinag-uusapan na daw po na wala na daw sa Davao o wala na sa Mindanao. Nasaan siya? Okay? Anong dahil kung bakit nakalusot ito? Dahil ba doon sa sinasabi na posibleng meron siyang private army? Meron siyang mga tao na hindi lang membro niya ang nagbabantay sa kanya at nag-escort sa kanya, di umano may mga kaibigan ding mga taga-PNP ng Davao Region or Davao City. Aba, hindi po mawala yung tanong na yan. Kasi nga, halos uh, isang buwan na mag isang buwan na halos yung warrant of arrest galing sa Senado. Tatlong linggo na yung warrant of arrest Wala sa Davao. Ah, Magdadaluan linggo na yung warrant of galing sa Pasig Artisi. Wala pang kibuloy na sumurrender at nahuli. Yung pag-surrender mukhang malabo naman. Kasi sinasabi nga niya, siya ay napapalibutan. Napapalibutan siya ng mga itim na langgam. Ang ibig sabihin niya, eh, sa aking sariling opinion, private army yan. Armadong grupo na kanyang mga kasamahang nagbibigay sa kanya ng security. So ang tanong natin sa PNP, natakot ba kayo dyan? Bakit hindi nyo magawa ang pag-aresto? O ko, dapat siguro itong mga pulis at NBI ipatawag na rin na Senado para malaman kung ano ang problema nila. May kulang ba sila sa manpower? May kulang ba sila sa pera? May kulang ba sa kaalaman para ipatupad ang warrant of arrest? Yan, tatlong tanong na yan, mahalagang alamin ng Senado. Kasi in aid of legislation yan. Pagkulang sa pera, dagawa ng batas para dagdagan ng pera. Pagkulang sa kaalaman, gagawa rin ng batas magkaroon ng pera para gamitin sa training. At kung ano pa mga problema, dapat madiscover. Kasi wala akong nakikitang malalim na dahilan. Para hindi mahuli kasi nga po may warrant of arrest. Napakasamang president na kayang-kayang paglaruan ng ma-influensya tao. O ang piling ma-influensya, mayaman ang ating mga autoridad at ang ating mga batas. Di ba nakakahiya yan? So ngayon, ang challenge sa PNP ay patunayan nilang nasa Davao region pa. Kasi nga itong mga report na in-escort daw ng mga tauhan niya para itakas sa Mindanao o alisin sa Davao. O inasa na ngayon niya? Hindi ho mawala ang ganyang klaseng report, interpretation at mga opinion kasi nga hindi naman ganong kalaki ang Davao City bakit hindi mahuli ng napakaraming pulis ng Davao Region, not only Davao City at ng NBI? Isang tao lang yan. Pati yung mga Q-accused o mga kasamahan dun sa ah, qualified trafficking na kaso sa Pasig na non-vailable offense. Ah, tatlo yung baba, apat yung babae ron, di ba? At isang lalaki. Hindi na rin nakikita ngayon. Walang nag-surrender, wala rin nahuli. Totally, wala nang nahuli sa kanila. Nung warrant of arrest galing sa Davao, may nahuli at may volunteer as sumurrender. Ay yung warrant of arrest galing sa RTC sa Pasig, walang nag-surrender, wala rin nahuli pa until na kahit isa. O ano nangyari? May problema ang mga otoridad dito. Kaya General Marville, PNP Chief, what happened to you? Secretary Abalos, what happened? Bakit ganito ang nangyayari sa ating mga otoridad sa kabila ng court order. Eh di lalo na kung walang court order. At simpleng kaso or simpleng pag-iimbestiga, lalo walang mangyayari. Ito, mayroong court order na eh. Wala pa rin kayong magawa. So inuulit ko, totoo ba na wala na sa Davao? At in-escort ng kanya mga bodyguard na armadong grupo? Ha? Paliwanag nyo yan, PNP, dahil kayo ang merong sapat na kakayanan at ha, pananagutan Diyan ho sa court order at warrant of arrest coming from Senate of the at the uh, Senate of the uh, Philippines ano ha yung ating Senate president at uh, saka yung chairman ng committee ang nag-issue okay Ayan. any comment reaction sa bagay na ito sunod pag-usapan natin nako ba lumalakas na ano ba ito bagong alyansa coalition something kung ano man pwede yung unity, may eh, wala na yan. Sa Duterte at Marcos, bubasag na, sira na, natunaw na yung unity na yan. Ngayon, may bagong alyansa na pwedeng mabuo sa pag ng mga Marcos administration, Marcos administration at ng Liberal Party oposisyon. Okay? Lumulutang dyan ang pagrespeto ni Atty. Leila de Lima sa mga programa ng Pangulong Marcos. Okay? ni uh, uh, Lenny Robredo na willing nga na tumulong kay Pangulong Marcos at ano man ang kakayanan at magagawa ay willing niyang itulong dahil nakikita nila na tama ang ginagawa ni Pangulong Marcos sa marami mga programa. So, hudyat yan na pwedeng magkaroon ng pagbabago. Anything can happen talaga sa politika. Walang panghabang panahong magkaaway, wala rin panghabang panahon na magkaibigan. Pero this time, mas nakakaunawa ang oposisyong Liberal Party sa ginagawa ng Marcos Administration kaysa sa grupo ng mga Duterte at iba pa, lalo na ang Office of the Vice President na marami hong mga sinasabi ang kanilang pamilya against Marcos at buong pamilya at buong administration, including bloggers at supporters nila. So hindi masama na tatingin ko Palagay ko kailangan na uh, mas malalim na relasyon makakatulong sa kabuhayan mako makakatulong sa food security peace and order ekonomiya katatagan ng bansa bakit hindi dahil hindi naman ho wala namang galaw na pagkasedisyon o rebelyon ang lihim mong oposisyon hindi sila namimersonal. hindi sila nagpapabagsak ng gobyerno katunayan sumusuporta nga at willing na sumuporta Aya so, ayan ang hinahanap ng ating Pangulo kahit sa ang galing na partido, kahit sa ang galing na kulay, basta may kaalaman at makakatulong sa kanya, ay eh, pwede daw kung kuhanin, makasama. O, okay, edi, good news yan. Good for business, good for Filipino people, pagkaganyan. Mananatiling oposisyon, pero constructive natin. Mananatiling oposisyon, pero walang personal na atake at walang personal na mga batikos. Maganda yon Yan ang parte ng demokrasa. Yan ang tunay na demokrasya. Hindi ka tulad ng paninira, pamimersonal, ah, panggugulo. Hindi yan parte ng demokrasya. Yan ay parte ng kawalan, kababawan, ng level, ng antas, ng pakikibaka at pag uh, uh, kagalit sa gobyerno na wala sa lugar dahil lang sa kanilang political interest. Malayong malayo. Mm -hmm ang kampo ng oposisyon liberal party part ng demokrasya sa akin pong observation yung party naman ng mga uh, makaduterte at kanyang followers supporters ay eh personal lang wala sa demokrasya abuso actually inaabuso na nila ang karapatan at kalayaan may galit ng personal at marami pang iba na wala na sa hulog.